Pagkawanindag, anak ko. Ikararagan kayo iti unos, di panagbiag ko. Oray, di na kayo kayat ni papayo. Tanay-tay kapapatgan kan ko na atela. Di ginuduhag abang balkot ko kada kayo. Dahito'y matagpag na ang medalyon. Ngayon sagot kada kami ni babang ko. Di ipabalon ko kada kayo. Lolita! Lolita! Naparubuhata mo da Rafael kan gringo? Tara When ba ba? Inyas pilik ititula na ibalkot ka na po agad kita'y medalyon nga insagot mo kada kami kag Esteban itinagkal na isang kami. Wan! Kumay kayo na po! Kumay kayo na! Adios, Rafael, gringo. Tarabayan na kayo ni Wapo John. Huston, Lolita. Incoming ka na ganyan po. Sige! O sino na itaadwasok? Asino ka nga estranghero? Siyak tiyag tawid iti Hacienda de Gabriel. Nayaw-awan ka, lalaki! Siyak lang ti heredero da di Don Esteban Gabriel. Ngakin kuko iti kalawan nga asyenda dito'y San Gabriel. Agam ang mga ukagayem. Siyak ti putot da di Don Esteban Gabriel. Agtedteg na umuna ti dara, babaen to'y imukok. Sakbay ang maagaw mo to'y asyenda! El Oro con sangre! Maysa, anay dumduma apakasaritaan, apagpingkian ti igam ti dua tao, amang ilaban iti karbonan. Pagrisirisan ti sirib, sikap, ken kinasiglat dagiti agbibiyag ditoy. El Uro con sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Sagot mitlang kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. El Uro con sangre!